announcement and ewan ko kung ito'y magugustuhan nyo. Ito po'y para lang po sa mga subscribers ko na ilan na ba kayo ngayon? 139? Ganun yata, 139. Dahil po magwa 1 month na yung ating channel, bibigyan ko rin po kayo ng kasiyahan kahit konti lang. Yan po ay kung willing kayo. Meron po akong gustong ipa-challenge sa inyo, sa lahat ng aking subscribers. Yung sinasabi nilang Lipad Pangarap Challenge. Ito po yung video niyan, sample, starring si Inday. Yan po yung sample niya. Yan po yung gagawin nyo. Then ipopost nyo po siya sa FB. Ipapa-like and share nyo po siya. Tapos ang bilangan po ay paramihan ng likes. Likes at saka heart, pareho na yun. Likes at saka heart, isang ano lang yun na, isang ano tag dito. Kalimutan ko na. Basta yung like at saka heart, pareho lang sila ng bilang. Paramihan ng likes or heart, ganon. And ang inyong premyo ay ito. Couple watch. 3 lang po yung mananalo. At sa mga hindi mananalo, better luck next time. Yan po, bilang pasasalamat ko po sa inyo na kahit hindi pa naman ganun ka ganda yung mga video ko na nilalagay, napaka-boring, pero nandyan kayo, hindi umaalis, hindi ako iniiwan, kaya ganun din ang gagawin ko sa inyo. Pinapasaya nyo ko, papasayahin ko kayo, give and take lang tayo. Sa mga sasali po, ang start po ng pag-upload ay October 14. 1 day lang po yun. Para pagka October 15, bibilangin na po natin kung sino yung nanalo. Dahil October 15, i-announce na po siya. Good luck po! Basta sa mga gustong sumali, ang inyong video ay October 14 nyo ng umaga, i-upload or ipopost sa FB ninyo para po fair po sa lahat ng kasali. Muli po, lahat lang ito sa mga subscribers ko ng Sitang Vlog Channel. Kaya po sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na po kayo dito sa nakalagay na to. Dito. Pindutin nyo na po yung mga dapat pindutin dyan. Muli po, sa mga kasali, October 14 po ha, ang upload ng mga entry ninyo na Lipad Pangarap Challenge. Good luck! 3 lang po ha, 3.